Muling naging mapagbanta si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa at incoming PDEA Chief Director General Aaron Aquino sa mga namumurong narco politician na kinabibilangan umano ng 5 alkalde, 2 congressman at isang vice governor sa Central Luzon. Ayon sa dalawang opisyal, may kalalagyan ng mga pasaway na pulitikong sangkot sa iligal na droga sakaling magpositibo sa kanilang validation. Narito ang report ni Justin Sayo. Ibinunyag ni Philippine National Police Chief Director General Ronald Bato de la Rosa at outgoing PNP Region 3 Director Aaron Aquino na may ilang government executives sa Region 3 ang kasama sa updated na listahan ni Pangulong Rodrigo Duterte na sangkot sa illegal drug trade. Sa mayor, more or less 5. Sa congressman, I think 2. Vice Governor 1. Kabilang ang 8 opisyal sa mahigit 100 mga alkalde, 3 kongresista at ilang court judges na nasa updated narco list. Pinakilos na ni De La Rosa ang Criminal Investigation and Detection Group ng PNP at patuloy na nakikipag-ugnayan sa National Bureau of Investigation, Philippine Drug Enforcement Agency at Department of Interior and Local Government upang pag-aralan at tukuyin ang pagkakasangkot ng mga opisyal na nasa listahan ni Duterte. Ongoing ang validation sa kanila. Pag lumabas na talaga negative sila, well, madilis sila, matanggal sa listahan. Pero kung ma-prove na talagang mabalidate na sila ay pasok, then magkakaroon ng case build up against them. At pag nagkakaroon ng case build up against them, ooperitan sila, at pag sila ay lumaban, magiging madugo. Pag magiging madugo, hindi natin alam kung kanong buhay ang mawala. Merong sa pulis, meron sa kanila, depende na yan. Inaasahan daw ni General Bato na hindi magiging madali ang kanilang operasyon laban sa mga nasa listahan. Well, may mga pride din yung mga tao na yan. At saka, normal yan, instinct yan ng tao, self-preservation. Talagang lalaban yan. Ganun lang po. Samantala, nang tanungin ng CLTV36 News si De La Rosa kung posible bang madestino sa Central Luzon si Police Chief Inspector Jovi Espenido na kilala sa mga naging anti-drug operations nito laban sa mga itinuturong nasa narco list. Ang naging tugon lang ni De La Rosa. Please disabuse your mind na si Espenido lang ang pulis na nagtatrabaho. Ang daming pulis natin na nagtatrabaho pero tahimik lang, hindi nagsasalita. Pero ang dami po. Hindi lang po siya. Kung meron kang gustong trabahuin dito sa Central Luzon, na meron kang gustong i-neutralize na mga narco politicians, tawagan mo si Karamat. Saan si Karamat? Trabaho mo kay Karamat yan, di ba? Pakisbuild up mo kay Karamat, di ba? May kalalagyan yung narco politician yan. Si Senior Superintendent Romeo Karamat Jr. ang kasalukuyang Bulacan Provincial Director ng PNP. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.